Amen. Tunay nga na napakasarap magpuri sa ating Panginoon, lalong-lalo na nagkasama muli po tayo. Maaari po bang tayo pong lahat ay tumayo? At kamayan po natin ang ating mga kasama. Humanap po tayo ng 5. Ayan, sabihin po natin, nagagalak akong kasama kang magpuri sa ating Panginoon. Sige po, humanap po tayo ng 5 at kamayan po natin. Sabihin na, nagagalak akong makasama kang magpuri sa ating Panginoon. Amen po ba? This is the day that the Lord has made and we will rejoice and be glad in it. Kaya naman po, tinatawagan ko na po ang ating worship team para pangunahan po tayo sa opening song, followed by Sister Janet sa ating opening prayer. Amen. Bago po tayo magsimula, anyayahan po natin ng presensya ng Panginoon na pangunahan po tayo sa ating gawain sa araw na ito. Ano nga bang nakita mo na sa akin ay ninais mo? Di ko inakalang ako ang pinili mo. Kahit sa madilim kong daan, tinawag ang aking pangalan, inangkin ang kasalanan ko. Kahit di kailangan sa iyong yakap, ako'y di nabibitaw sa iyong tawag. Naman ang puso ko ikaw, ginawa mo ang lahat kahit di man ako kapag pag-ibig mo sa akin ay sapat. Ano ka bang nakita mo na sa akin ay ninais mo? Di ko inakalang ako ang pinili mo. Kahit sa madilim kong daan, tinawag ang aking pangalan, inangkin ang kasalanan ko. Kahit di kailangan sa iyong yakap, ako'y di nabibitaw sa iyong tawag. Laman ng puso ko ikaw, ginawa mo ang lahat kahit di man ako tapat. Pag-ibig mo sa akin ay sapat. Sa iyong yakap, ako'y di nabibitaw sa iyong tawag. Laman ng puso ko ikaw, ginawa mo ang lahat kahit di man ako tapat. Pag-ibig mo sa akin ay sapat. Ika'y paglilingkuran, di mo ako
Diyos na aming Panginoon, kami po ay nagpupuri at nagpapasalamat, Lord, sa oras na ito. Patuloy ka namin itinataas sa aming mga buhay, Panginoon. Lord, salamat, Panginoon, sa kabutihan mo sa araw na ito. Another opportunity, Lord, to worship you, Panginoon, sa aming buhay, Panginoon. Lord, sa oras na ito, patuloy po namin tinataas, Panginoon, Lord God, ang araw na ito, Panginoon, o God, ang bawat gawain, Panginoon, Lord God, sa oras na ito, Panginoon, ay nilalaan namin sa iyo, Panginoon, Lord God. Salamat, Lord, dahil patuloy mo kaming sinasamahan, Panginoon, o God, sa araw-araw naming pumuhay, Panginoon, Lord God. Maging, Panginoon, sa oras na ito, Panginoon, dinideclare namin, Panginoon God, ang victory, Panginoon, mula sa umpisa, Panginoon, hanggang sa hapon ng aming gawain, Panginoon, Lord God. Maging sa iba't ibang baryo, Panginoon, lugar, Panginoon, Lord God, na pagkakaroon, Panginoon, ng hapon na service, Panginoon, Lord God. Maging, Panginoon, Lord God, sa oras na ito, patuloy namin tinataas ang bawat magagamit, O God, sa harapan. Patuloy mong basbasan, Panginoon, ang bawat labi, Panginoon, Lord God, na magsasalita dito sa harap. Maging sa aming Pastor, God, si Pastor Roland Santiago, Panginoon, Lord, patuloy mong i-anoint ang kanyang lips, Panginoon, Lord God, to share your word, O God, sa oras na ito, Panginoon, Lord God. Na ikaw lamang, Panginoon, ang mataas, O God, sa aming buhay, Panginoon, O God. At ano man ang ginagawa ng kaaway sa oras na ito, Panginoon, Lord God, ay aming binawasak sa pangalan ni Jesus. They are all rendered and powerless in the name of Jesus, Lord. Salamat, Lord, sa victory, O God, sa araw na ito, Panginoon, Lord God, na ikaw lamang, Panginoon, Lord God, ang may taas sa aming buhay, Panginoon, Lord God. Na we will worship you, Lord, in spirit and in truth, Panginoon God. Thank you, Lord, sa iyong kabutihan, sa iyong pag-ibig, Panginoon, sa bawat isa sa amin, Panginoon. Thank you, ikaw lamang, Panginoon, ang aming tinataas at pinupuri, Panginoon, sa oras na ito. Ito ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Makibukas po tayo sa Proverbs 27. Huwag mong ipagmayabang ang kinabukasan sapagkat hindi mo alam kung ano ang dahilan dadalhin ng isang araw. Purihin ka ng ibang tao at huwag ng iyong sariling bibig, ng dayuhan at huwag ng iyong sariling mga labi. Ang bato ay mabigat at ang buhangin ay may timbang. Ngunit mas mabigat sa mga ito ang galit ng hangal. Ang puot ay malapit at ang galit ay nakakapuno. Ngunit sinong makakatayo sa harapan ng paninibugho? Mas mabuti ang hayag ng pagsaway kaysa nakatagong pagmamahal. Tapat ang mga sugat mula sa kaibigan. Labis-labis ang mga halik ng kaaway. Ang taong busog ay nasusuya sa pulot-pukyutan. Ngunit sa taong gutom, ang bawat mapait ay matamis. Ngunit ang tulad ng ibon, nagliligaw mula sa kanyang pugad. Gayon ang taong naliligaw mula sa kanyang buhay. Ang langis at pabango sa puso'y nagpapasaya. Gayon katamis ang payo ng isang tao sa kaibigan niya. Ang iyong kaibigan at ang kaibigan ng iyong ama ay huwag mong pabayaan at huwag kang pumaroon sa bahay ng iyong kapatid sa araw ng iyong kasawian. Mas mabuti pa ang malapit na kapitbahay kaysa isang kapatid na malayo naman. Anak ko, ikaw ay magpakadunog at puso ko'y iyong pasayahin upang aking masagot ang tumutuya sa akin. Ang taong matalino ay nakakakita ng panganib at ang nagkukubli siya ngunit nagpapalayo ang walang ngunit nagpapatayo ng walang muwang
at siya'y nagdurusa. Kunin mo ang suot ng taong nananagot sa di kilala at tanggapan mo ng sangla ang nananagot sa babaeng banyaga. Sino mang maagang bumangon upang pagpalain ang kanyang kapwa sa malakas na tinig ay ituturing na nanunumpa. Ang patuloy na pagtulo sa araw ng maulan at ang babaeng palaaway ay magkahalintulad. Ang pagpigil sa babaeng iyon ay pagpigil sa hangin o paghawak ng langis sa kanyang kanang kamay. Ang bakal ay nagpapatalas sa bakal at ang tao ang nagpapatalas sa isa pang tao. Ang nag-aalaga ng puno ng igos ay kakain ng bunga niyon at pararangalan ang nagbabantay sa kanyang Panginoon. Kung paano sa tubig ang mukha ay naiinaw, gayon naaninaw ang tao sa kanyang isip. Ang Sheol at ang Abadon ay hindi nasisiyahan kailanman, at ang mga mata ng tao ay kailanmay hindi nasisiyahan. Ang lutuan ay sa pilak at ang horno ay sa ginto, at ang tao ay hinahatulan ng pagpupuri nito. Durugin mo man ang hangal kasama ng binayong trigo sa iyong bayuhan. Gayon may hindi hihiwalay sa kanya ang kanyang kahangalan. Alamin mong mabuti ang kalagayan ng iyong mga kawal at tignan mong mabuti ang inyong mga kayupan. Sapagkat ang mga mayaman ay hindi nagtatagal magpakailanman at ang korona ba'y nananatili sa lahat ng salinlahi. Kapag ang damo ay nawalan at ang sariwang damo ay lumitaw at ang mga halaman sa mga bundok ay pinipisan, ang mga kordero ang magbibigay ng iyong damit at ang mga kambing ay siyang halaga ng bukid. Magkaroon ng sapat na gatas ng kambing bilang iyong pagkain, sa pagkain ng iyong sambayanan at pagkain sa iyong mga alilang kababaihan. Purihin po natin ang salita ng Diyos. Amen. Sumari na po tayong maupo. Purihin po ang salita ng Panginoon. Ngayon naman po tayo po'y makakarinig ng salita ng Panginoon. Kaya naman po, ayan. So, before po, kunin po natin ang ating mga phone. Ayan. And share po natin ang ating live. Mag-comment na rin po tayo ng Blessed Sunday, everyone. Mention na rin po natin ang ating mga friends para sa ganun marami pong makarinig. Send po natin sa Messenger, sa ating mga group chat. I-PM ang ating mga family, friends, para sa ganun marami pong makarinig na salita ng Panginoon. So good morning po sa bawat isa at sa mga nanonood sa ating live. Ngayon naman po, kunin po natin ang ating BNB, ayan, Bible, Notebook, and ballpen para i-take note po natin yung Word of God, yung revelation ng Diyos sa bawat isa po sa atin. Darako na po tayo sa message. Nabuo nung panahon ng pandemic, lumakas ang platform na ito. At sana
tuloy-tuloy ang ating pakikinig. Especially yung mga churches na nanonood din ngayon o mga pastors na kasama natin, alright, na patuloy din na tinatangkilik ang ating ministeryo dito sa WCCT. Amen. Magsabi ng malakas na amen ang congregation. Amen. Hallelujah. Parang lumakas. Talagang vibrant. Amen ba? Ang ating pag-aaralan ngayon ay we'll going to the next topic, which is the 5 dimensions of gospel of the kingdom. Ang 5 dimension ng gospel of the kingdom o ebanghelyo ng kaharian. And I will set the background muna, what is the kingdom. Alright? So, and Jesus went about all Galilee, teaching in their synagogues and preaching the gospel of the kingdom and healing all manner of sickness and all manner of disease among the people. Matthew chapter 4, verse 23. So, ang ipinangaral ng Panginoon ay gospel of the kingdom. So, ano ang difference nito sa gospel of salvation? Dahil yan ay palagi nating naririnig. Okay? Ano ang difference ng gospel of the kingdom at saka gospel of salvation? Yan ba ay parehas? Hindi sila parehas, pero both ay importante, yung dalawang yan. Ganito natin tignan. Ang gospel of salvation is the entry point to the kingdom. Right? So, ang gospel ng salvation, ang pintuan. Remember, right? Ang tagapagligtas ay walang iba, kundi ang Panginoong Hesukristo. Amen ba? Kaya sinabi niya, I am the way, the truth, and the life. So, hindi ka makakapasok sa kingdom of God, you cannot see, unless you are born again, or born above, or born into the Spirit. Hindi ka makakapasok. So, alam natin na sino yung hindi makakapasok? Ang tao na, alright, ang tao na after na bumagsak si Adan. Diba? Si Adan, kilala natin, the first Adam. Nung bumagsak siya, naputol ang, alam natin, naputol ang relasyon ng Diyos at ng tao. Pero ang Diyos ay nangako ng tagapagligtas na walang iba kundi ang Panginoong Hesukristo. From the beginning, God has established His kingdom on earth. Ang kingdom of heaven ay para sa Diyos, pero ang kingdom of earth ay binigay niya sa tao upang i-administer, to rule. Right? Ulitin ko, in the beginning, God made the heavens and the earth. So yung heavens, sa Kanya yon na siya mag-rule na mag-isa. Right? Pero pagdating sa lupa, kinreate ng Diyos ang earth to be ruled by God through men. Okay? To be ruled by God through men. Ang naging problema nga, dahil merong sa bawat pelikula at sa bawat istorya may kontrabida. Tama? Right? Alam natin ang nangyari. Nadamay ang tao, bumagsak ang tao. Right? So you are either in the right or in the wrong. Right? In the right meanings with God, or in the wrong meanings sin or sa kaaway. Okay. So, let's build up. Ang kingdom of God on earth is supposed to be ruled by men. Alam natin siyan sa Genesis, right, chapter 1, verse 26 to 28. And God said, let us make man in our image, after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, and over the fowls of the air, and over the cattle, and over all the earth, and over every creeping thing that creepeth upon the earth. So God created man in His own image. In the image of God created He him, male and female, created He them. And God blessed them, and God said unto them, be fruitful and multiply, and replenish the earth,
and subdue it and have dominion. So dito, makikita natin yung tatlong design, core elements of God's design para sa tao. Let us make man in our own image. Anong ibig sabihin ng image? So tatlo yan. Image, likeness, at saka dominion. So yun ang blueprint ng humanity. Dapat ang tao, alright, ang tao ay na-create sa imahen. Bakit? Yung image ba at saka likeness, hindi ba parehas yan? Siyempre, besides sa spelling, of course, sabi na, kung titignan mo ang dictionary, siyempre ang lalabas, image equals likeness. Pero hindi. May dictionary, ang salita ng Diyos, may sarili, right? Pero at tignan natin sa original na meaning. It means Shelem, the image of God, Shelem. Ang ibig sabihin ay representation, statue or visible manifestation, reflection of something. Yan ang ibig sabihin ng image. So, ibig sabihin ay it refers to the visible representation of an invisible reality. Yung hindi mo nakikita ay nakita mo in your physical eyes, yun yung image. So, imago Deo, meaning image of God. Because God is Spirit. So, dapat ang tao ay ire-representa niya. Pero ang tao, alam natin na Trinity din. Spirit, soul, and body. Right. So, God created man, the spirit man, at kanyang binigyan ng katawan or laman, which is the flesh, kaya naging siya ay living soul, buhay na kaluluwa. So, God is a spirit, and they that worship Him must worship Him in spirit and in truth. Anong ibig sabihin nito? Because God is a spirit, ang tao ay Trinity din, yung kanyang spirit ang dapat nakakonek sa Diyos. Yun ang kanyang, yung espiritu natin. Although yung ating imahe, yung katawang lupa, may mga exercise or patterns tayong ginagawa like raising of hands, bowing before the Lord. Pero panlabas lamang yun kung hindi yung spirit ang nag-worship. Okay? The spirit should be the real worshiper. Hindi yung form lang, hindi yung representation lang. It should be spirit, soul, and body. All right. So, ang ibig sabihin ng image of God, it includes spiritual nature. Man is a spirit being capable of communion with God. Naalala nyo, nung last week, dinuro ko yon. Ano ang realm ng spirit? Ano yung tatlong faculty ng spirit? Kung ang tao ay spirit, soul, and body, Trinity, yung spirit niya may faculty. Anong ibig sabihin ng faculty? Yung abilidad. Number one is communion with God. May abilidad siya na makipag-fellowship sa Diyos. Now, I'm talking about the original design. Alright? Hindi ito yung unbeliever. O kaya hindi pa nakabalik sa Diyos. Naputol kasi yun. So, communion with God. Which is fellowship. May abilidad. And then, pangalawa is conscience. Diba? Ano yung conscience niya? Okay. It's the moral perception. Okay? At ano yung pangatlo? Intuition. That is the spiritual perception. So, tatlong faculty yung spirit. Tatlong kakayanan niya. Moral perception, spiritual perception, at saka fellowship or communion with God. Yun yung abilidad ng spirit. Okay? Ng tao. Most of us, hindi pa natin yun masyadong na-utilize. Hindi pa natin, although yan ay nakakonek na sa Diyos, pero we are now on the process na ini-enhance natin, pinapalakas natin yung tatlong yan. Now, wala tayong makita masyadong kwan dyan, pero the letters, the words na lumalabas na sinasabi ko ngayon, dapat ma-imagine ninyo yung sinasabi ko. Tama ba? Okay. So, moral capacity. Ang tao ay moral capacity. Nandoon sa soul niya. Ang tawag niyan, yung soul. Okay? Nandyan yung intelligence,
Ano yung pangalawa? Sa soul, sa kaluluwa, yung tatlong faculty ng mind. Intellect, yung karunungan or intelligence, emotion, ano yung isa? Review lang ito. Will. Okay. So sa kanyang moral capacity, o tinatawag moral capacity, alam nila ang supposed to be right from wrong. Yun yung moral capacity. Diba? At that includes yung soul niya, yung kaluluwa niya, alam niya ang tama at mali. Okay. Ang bata, alam niya ang tama at mali? Yung batang-bata pa? Hindi pa. So, hindi pa siya lumago sa kanyang moral capacity. Ibig bang sabihin, wala siyang kaluluwa? Meron. Okay? So, ang bata, merong kaluluwa, may espiritu, may katawan, pero wala pa siya sa level ng yung kanyang intelligence at sa kanyang yung moral capacity, yung knowing right from wrong. Okay? Pero, lalago siya mula doon. Ngayon, kung unbeliever o hindi pananampalataya at lumago yan, dahil cut off siya sa Espiritu ng Diyos, anong nangyayari? Nahihirapan siyang makatanggap ng tama mula sa Diyos. So, nakukurap siya ng education ng mundo. Maganda naman ang education, pero yung education na nagtuturo din, pati sistema, hindi nakakonect sa Scripture. Kaya corrupted. Hindi ko sinabing mali lahat. 1 plus 1 still 2, tama? Pero corrupted, nahaluan. Naintindihan niyo ibig sabihin ng nahaluan? Adulterated. Hindi siya pure. Okay? Yun yung, ang knowledge mula sa Diyos ay pure knowledge. Pure wisdom. Pero pagdating sa mundo, hindi siya pure, hindi siya perfect. Kaya, yung taong lumalaki sa education ng mundo lang, ay hindi ma-access ang galing sa kalangitan na knowledge at saka wisdom. Kaya hanggang doon lang siya. Kaya may corruption sa mundo. Maliwanag na? Amen? Kung bakit may baha? Amen? Na supposed to be walang baha. Okay? Kung ginawa lang talaga. Tama ba? Okay. So the moral capacity. Importante ang tao, meron siyang moral capacity to know right from wrong. Mostly, to discern lang, to know, pero yung abilidad na gawin ang tama, kapos yung unbeliever. Pero pag Kristiyano, you have now the power, the will. Yun. Yung kuha natin sa moral capacity. Ano pa ang nasa soul natin? Yung rational intelligence, creativity, language, reasoning. Alright? Yan yung rational intelligence natin. Pag sinabing moral capacity, yan yung right from wrong. Pag sinabing rational intelligence, yan yung creativity ng tao. Nakaka-create siya. Kasi created in the image of God. Although, hindi siya perfect pa na maka-create. Alright? Pero yung abilidad na katotohanan na siya ay nilikha sa wangis ng Diyos ay creative. Okay. Language, kaya magsalita ang Pilipino ng 4 hanggang 5 dialect. Tama ba? Sino sa inyo dito ang isa lang ang alam niyang lingwahe? Hindi ka Pilipino. Tama? Baka marinig ng mga taga-ibang bansa yun eh. Maliwanag, pag isa lang ang kaya mong dialect or salita, hindi ka Pilipino. At may reasoning. Yan yung rational. Rational intelligence. Meron siyang relational capacity. Relational. Okay? Ano yon? Ang tao ay kaya niyang umibig. Diba? Kaya lang laging broken. Tama? No? Kasi pag ang tao hindi niya alam ang pag-ibig ng Diyos, it will end up in brokenness. Man has the capacity to relate to others and build community. May kasabihan, no man is an island. Tama? Okay. At meron din siyang authority capacity. Alright. Given the right education and the right
pwede siyang maging leader of communities or good governance. They can govern creation. Ito ang tao. So ang prinsipyo nito ay man was created to represent God on earth. Yun yung original design. Man was created to represent God on earth. So, pag hindi pa yan nakabalik sa Diyos, hindi pa yan nakakonect sa Lord, hindi pa yan, ulitin ko, paano mag-connect sa Lord? Paano mag-connect sa Lord? We are talking about the kingdom of God. At doon sa kingdom of God, kinreate ng Diyos ang kalangitan para sa Kanya at kinreate niya ang earth for Him to rule through men. Okay, maliwanag ha? Okay, so ang dinidefine natin dito, kaharian ng Diyos. Pero paano maging parte ng kaharian ng Diyos after bumagsak si Adam and Eve? Paano mag-connect? Paano makapasok? Gospel of salvation. Dapat mai-preach ang gospel of salvation, and that is through Jesus Christ our Lord. Yan yung entry point. Okay. Now, kung ang gospel of salvation is the entry point, the gospel of the kingdom is the impact. Impact. Ibig sabihin, an effect. Ano ang kayang gawin ng Diyos? Ang ating pinag-uusapan ngayon, to be clear, is God's agenda. Yung God's agenda niya. Okay? Makita natin na nag-establish ang Diyos ng design ng kanyang kaharian sa lupa, pero nagkaroon ng break because of sin, pero nandito siya sa agenda niya of restoring the kingdom. Kasi papasok tayo sa millennium, which is kingdom restored. So ang church ngayon nasa from Adam and Eve na in-establish ng Diyos ang kanyang kaharian. Before the fall, bago bumagsak ang tao, alam natin na ibinigay ng Diyos ang kapamahalaan kay Adam and Eve. They are to rule the earth. Everything was perfect, everything was normal until. Tama ba? Okay. So, I'm giving you the macro, yung macro na pananaw, yung parang bird's eye view. Okay. Nung bumagsak, okay, nangako ang Diyos na i-restore niya ang kanyang kaharian. Tama ba? Ginamit niya ang Israel as a nation. Alright? As an initial instrument para i-restore ang kaharian. Ang kaligtasan, ang kaharian ng Diyos ay hindi lamang para sa mga Israelites. Kailangan natin maintindihan. So God has promised to restore His kingdom at ginamit niya ang Israelites. Through the Messiah na galing sa Israel, which is the Lord Jesus Christ. Amen. Praise God. So through the Lord Jesus Christ, He ushered the kingdom. He restored yung image or the model ng kaharian. Amen ba? He restored the model. Ang model ay ganito. Okay. Ganito ang kaharian ng Diyos. Pero hindi natin masyadong nakikita yun kasi ang mga churches ngayon overemphasize sa gospel of salvation. Nakapasok lang, puro nasa gate tayo. Hindi yun? Nakapasok lang. Anong susunod? Wala. Parang reliyon pa rin, di ba? Atin-atin ng church. Hindi ganon. Masyadong maiksi ang pananaw pag ganon. We must expand the kingdom actually. Yan yung trabaho ng church. Okay? Restore the kingdom and expand the kingdom. Alright. I'm saying this kasi yung authority, yung capacity, bakit ang tao nagro-rule? Pero pag wala sa Diyos, iba ang kanyang leadership, ang pamiminuno niya, iba ang governance niya. Ngayon, naintindihan niyo na naman kung bakit. Di ba? Pag hawak ng mga taong wala kay Kristo ang gobyerno, ano mangyayari? Corrupted din. Corrupted din. So, wag mong asahan ang gobyerno na i-restore niya ang kaharian ng Diyos. Never think of that. Sana, ipag-pray mo ang gobyerno, pero they are not the agents of restoration. Noong unang panahon, naniniwala tayo, pananaw natin, yung gobyerno, maging Kristiyano, mga leaders. Well, we pray for everyone. Pero no government on earth at wala sa history at plano ng Diyos
na isang gobyerno ng tao ang mag-a-usher ng kingdom of God. Wala yun sa plano. Kaya mapuprostrate tayo from time to time. Kahit isigaw-sigaw mo yung pangalan ng mga kandidato. Di ba? Ng presidente na maging Kristiyano. Parehas lang tayo. Once naging Christian sila, they become converts. But as government ng tao, hindi plano ng Diyos na gobyerno ng tao ang magre-restore sa gobyerno ng Diyos. Kailangan malinaw yan sa atin. So, wag aasa. Amen. Ang magre-restore magpapatuloy ng mission ng Panginoong Jesucristo, ang Panginoong Jesucristo, He restored the kingdom actually. Pero ang mag-i-expand ng kaharian na yan, pag naintindihan natin, ang mga taong naligtas, the church, the ecclesia. The ecclesia is not denomination, the ecclesia is not religion. The ecclesia ay mga taong tinawag ng Diyos mula sa mundo. Mga taong na-restore sa Panginoon. Na-restore na maintindihan nila, pumasok sila sa kaharian. So these people includes people in government, people in business, people everywhere. Maliwanag? But as government, as entity, yung isang gobyerno ng Amerika, gobyerno ng Israel, no, they cannot restore. Maliwanag yan. Ang plano ng Diyos actually is to establish His kingdom on earth. At pagdating ng araw, during the millennium, it will be restored. Bago mangyari ang restoration, lahat ng kaharian ng tao ay magiging kaharian ng Diyos. Meaning, nasa book of Daniel yan. Nag-aaral kayo ng Daniel, di ba? The stone that was cut out without hands, okay, ay naging isang bundok. Lumaki ng lumaki ang batong ito, naging malaking bundok at nilamon niya ang lahat ng other mountain. That's the kingdom of the Lord Jesus Christ. So you belong to the kingdom that cannot be shaken. You belong to God's kingdom na magiging so vast, right, that will overcome all the kingdoms of earth. Now, we are not talking about yung invasion, imperial invasion with guns and tanks. Yan ay physical warfare, yan ay trabaho ng tao. The Lord will reign in righteousness. Scepter of righteousness. Walang gera na magaganap, okay, para ang Diyos, okay, na gagamit ng mga tangke, de gera, kung ano-ano, physical warfare to topple the government of men. Ang unang ini-establish ng Diyos ngayon ay ang kanyang kaharian, mga taong pinaghaharian niya. Amen ba? Gumagamit siya ng model na image, likeness, at dominion. Yun yung model na binasa natin kanina. Sabihin natin, image, likeness, dominion. So, ang ibig sabihin ng likeness of God is similarity or pattern. Sa Hebrew, demuth, similarity, pattern, resemblance. Okay. Representation ang ibig sabihin ng image. Sa likeness, resemblance. Position sa image of God. Sa likeness, character. Ito na, pumapasok na. Image, function ang pinag-uusapan. Sa likeness, nature. So, image of God, likeness of God. Sa image of God, tayo ay representative ng Diyos. Sa likeness of God, tayo ay similar, resemblance, similar, lalo na in the area of character. Amen ba? Praise God. Sa function, doon sa image of God, function, sa likeness, ang pinag-uusapan, nature. Yan yung likeness. Okay. So, ang God's character, ulitin ko, kung ang image ay representation, ang likeness ay character of God. Righteousness, holiness, love, creativity, and wisdom. Ito ay marirestore lamang, kaya nga, ang model is to restore this, alright, kung ang tao ay na kay Kristo. Kung ang tao ay maipanganak na muli sa kaharian ng Diyos dahil siya ay naputol sa relasyon sa Diyos.
ang tawag doon, patay, kasi cut off, patay. Hindi dumadaloy sa kanya ang buhay ng Diyos. Pero pag siya na-restore back, dadaloy na muli, at nire-restore ng Diyos ang model ng we are God's representative on earth and we are created in the righteousness of Christ. Nasa Ephesians chapter 4, verse 24. Sundan mo na lang mga verses. And that you put on the new man, which after God is created in righteousness and true holiness. So yung new man na inilagay ng Lord sa atin, sabi niya, I will put the new spirit inside of you. I will give you a new heart. Yan. So nire-restore ng Diyos ang kanyang image and likeness sa tao. Amen ba? So man was created to reflect God's character and nature. Ang purpose ng humanity is not only power, but likeness to God. At pangatlo na model, dapat ma-restore is dominion. Dominion. So, ang Hebrew word ay rada, it means to rule, to govern, to exercise authority, and or to manage. Yan yung stewardship na sinabi ko. God is restoring this. Ang counterpart ng tao ay teshuva. Tinuro ni Sir Catherine. God is restoring this through the Lord Jesus Christ. Ang counterpart na dapat gawin ng tao is teshuva. Anong ibig sabihin? Going back to God's original design. God's original design. So, God appointed humanity as vice-regent over the earth, meaning representative niya, ambassador niya sa bagong salita ngayon. Man was given stewardship authority over God's creation. Remember, yung unang design? Dominion over the fish of the sea, birds of the air, livestock, all the earth, creeping things. Pero sa inyo, sino sa inyo dito ang sa gagamba takot at kaya sa ipis takot? Nanginginig, yung iba nahimatay. May mga ganun, di ba? Ano, workshop muna tayo? Ano yung kinatatakutan mo insekto? Every creeping thing. Oh, di ba? Yung iba, bulate. Earthworm, naimatay. Yung mga farmer, walang kwenta yun, di ba? Fertilizer lang yan, di ba? Matindi sa Thailand, kinakain, di ba? Burger. Okay. So, it means that the earth was entrusted to mankind's governance. Ayan yung dominion. Hindi pa natin masyadong nakikita yan. Supposed to be babalik yung model ng Diyos na yan sa earth. Kaya nga, thy kingdom come on earth as it is in heaven. We are in a journey towards recovering. We means Christians, or those who are connected to Christ already, those who are walking to the path of Teshuvah, we are on the process of restoring God's model of image, likeness, and dominion. Amen. So, Psalms 8 verse 6, you made him to have dominion over the works of your hands. You have put all things under his feet. Supposed to be ganun ang tao. May dominion. Alright. Hindi dominion sa politiko yan, ha? Hindi dominion yan sa area ng over people. Okay. One thing that is not included in this theology is dominion over people. Only God has the right to rule over people. Amen ba? Okay. Only God. Paano yung sa gobyerno? Hindi tayo susunod, no? Ang gobyerno ay sistema na sinabi ng Diyos to obey, but it's, ang ibig sabihin ng government system, iba sa government na tao. Maliwanag ba? Government are people, yes. But, government,
okay, ay hindi tao lang, may system. At pag yung system ay bumagsak or hindi makadiyos, yun yung problema. The world system. Kaya sinabing, Satan is the God of this world system. Okay? Sino naniwala na may gobyerno ang Diyos? Ang gobyerno ng Diyos ay in effect sa kanyang kaharian. At hindi ito lamang sa kalangitan. Meron siyang sariling gobyerno sa kalangitan, world of angels, world of the heavenlies. Pero merong gobyerno ang Diyos sa lupa na nakapattern sa langit. Kaya yun yung ibig sabihin ng Our Father who art in heaven, holy be thy name, thy kingdom come. Di ba? So, thy kingdom come, thy will be done on earth. See? As it is in heaven. Ang trabaho niyan ay tayo. Tayo ang may trabaho niyan. We are cooperating with God to bring God's model of governance from heaven sa earth. So, ano ang nakita nating pattern dito? Ang unang makita nating pattern sa kingdom of God is representation. Right? Pangalawa, relationship. Pangatlo, fruitfulness. Be fruitful and multiply. Amen. Fruitfulness. Kung ang fruitfulness, saan papasok yon sa model ng Diyos? Image, likeness, or dominion? Sa? May narinig ako. Sa? Paano ka magmumultiply? Paano magmumultiply? Meaning, binigyan ka ng Diyos ng 5 talents na mumultiply mo siya. Saan doon? Sa image or likeness? Or dominion? Di ba ang multiplication, pag binigyan ka, creativity? Stewardship? O, saan yun? Likeness. Likeness. Okay. Amen. Okay. Stewardship. Man was not owner of the earth, but manager of God's creation. Amen ba? Praise God. So God created man, tingnan niyo ang pattern. Nauna ang blessing bago dominion. God created man. He created. Ito yung order. Will us make man in our own image and likeness. And then sabi niya, and God blessed them. So nauna ang blessing. Amen ba? And then sabi niya, after that, He gave dominion. Mahirap magkaroon ng dominion na hindi pinagpala. Amen ba? So, sinong naniniwala na ang anak ng Diyos ay pinagpala na? So, ano ang next stage pag pinagpala ka? Dominion. Okay? Yun ang next stage. So, ang problema, dahil sa pagbagsak ng tao, nagkaroon ng distortion at corruption sa design na nilikha ng Diyos dahil sa tao. Alright? Kaya, ang Panginoon ay nire-restore niya yung ngayon. So, ito ang summary natin dito ng konti about man. Identity. Man bears God's image. So, yung image, dapat ma-restore ang identity. Naalaala nyo, nung unang panahon, ang pinag-aaralan natin puro who you are in Christ, who is Christ in me, identity yun. Heavy teaching yan, 1980s. 1980s. Ngayon, kung magdi-disciple tayo, ang unang ituturo natin, identity. Kaya nakita nyo yung G7 10-10-10? Merong page doon, who you are in Christ. Yun yung image of God. Your identity in Christ. Amen. Yung likeness, character. Yung character. Kaya meron din tayo sa G7 10-10-10 manual about character. Tama? Yung character, yung kasama
yung in support to that actually is on eagle's wings. Character development natin yon. As Rehaesh, yung kung sino ang tao. Sa character, man reflects God's likeness. Sa identity, man bears God's image. Sa character, man reflects God's likeness. Sa authority, man exercises dominion. Dito tayo papasok. Mahirap magkaroon ng dominion na hindi mo alam kung sino ka. You are a lost warrior. Mahirap magkaroon ng dominion, okay, kung walang character, likeness. Tama? Kahit ang tao napaka-galing na niya, pag walang likeness of God, Zacchaeus. Si Zacchaeus, kung i-pattern natin siya sa image of God, likeness, at saka dominion, anong meron siya? May pera, kaya niyang magbalik ng 400%. Tax collector, may power, ano yon? Dominion. Dominion. Siya ba'y nagre-reflect ng character of God? Hindi, kasi magnanakaw. Corrupt. Tama? Okay. So, likeness, bagsak. Image. He is also son of Abraham. Tama? So, meron siyang tao siya na representing sana God, pero bagsak din, corrupted, pero may dominion. See, hindi pwede na isa lang. Dapat ma-restore yung tatlong yun. Image of God, representative of God on earth. Kung ikaw ay ambassador of the Lord Jesus Christ, kung ikaw ay isa ng manggagawa na naintindihan mo na kung sino ka, ang mission mo sa lupa, lalo na pag nag-AGMA ka na, lalo na pag ikaw ay nag-eagle's wings na, diba? Hindi ko sinasabing lahat ng, doon sa pag-aaral ng On Eagle's Wings, pag-aaral ng AGMA, dapat doon pa lang, ano ang trabaho nun? Para magkaroon ng certificate at makapag-apply ng credential card. Part yun, pero hindi yun. Yun ay instrument ng Diyos to restore who we are. Your identity in Christ. You are God's ambassador. Amen ba? You are God's ambassador. We are God's ambassador on this earth. Yun yung number one na purpose kung bakit tayo nag-aaral. Siyempre, yung pinaghirapan mo, may certificate. Ang pinaghirapan mo, ng matagal nang naglilingkod sa Diyos, siyempre may credential. But pag hindi mo naintindihan kung sino ka kay Kristo, hindi na-serve yung purpose. So lahat ng ginagawa natin, ministry, sa labas, sa loob, education dito, is designed to understand who you are in Christ. Amen ba? At yon, unang-unang design is the image of God in man. To understand yung function ng spirit, soul, and body. To understand na tayo ay representative ng Diyos sa lupa. Na ikaw ay hindi tagalupa lang, ikaw ay ambassador ng kalangitan. So, Pastor, pwede kami magtawagan ambassador? Pwede. Kung talagang nagsasalita ka tungkol sa kaharian ng Diyos. Pero ang panagsasalita mo ay kapitbahay, gobyerno, problema sa gobyerno, hindi ka pa ambassador doon. Di ba? Ambassador. Basher pala. Basher. Okay? So, kung ang puso mo, isip mo, ang katawan mo, ang bibig mo,
ay kumbinsido na isa ang sinasabi. Ang kaharian ng Diyos, ang goodness of God, the beauty of God's kingdom, the goodness of God's promises, you are now an ambassador of the Lord Jesus Christ. Now, maaring Kristiyano ka, pero nandun ka sa stage ng baby or infant or children. Alam niyo mga children, maghunos dili kayo. Opo, huwag magbatuhan ng papel at, di ba, yun yung children. Anak ng Diyos, pero sila nag-aaway. Children yun. Di ba? Pero darating ang araw na lalago yung mga children at magiging mga matitipunong mga kabataan. Spiritually speaking, I'm talking spiritually. Meaning, I thank you, young men, because you have overcome the world. Tama? Characteristic ng isang young man ay very strong in the spirit. Now, hindi ko tinutukoy ang age dito. Si pastor naman, young men, kausap lang yung mga kabataan. No, I'm talking about spiritual stage ng young men. Characteristic, you have overcome the world. Amen ba? Kung binabalita mo na ang nangyayari sa kaharian ng Diyos, naintindihan mo na ang dynamics ng kaharian ng Diyos, you become ambassador of God's kingdom. Amen ba? Kung ambassador ka, wala ka ng oras na pag-usapan ang nangyayari sa mga artista, kapitbahay. Tama? If ever pag-usapan ang politics, nasa viewpoint ka, ang utak mo ay you are coming from the kingdom of God perspective. Kaya hindi ako nagugulumihanan kung anong nangyayari sa gobyerno. I just obey the Lord, pray for those who are in government so that we will live a peaceful life. Para sa atin yon. Pero mababaw yon para sa every affairs yon. Physical affairs lang yon. Ang ibig lang sabihin, para pag naligtas din sila, wala lang problema. Tama? Pero yung problema sa kongreso, sa senador, tapos hindi ka na makatulog, hindi ka naman congressman, hindi ka na witness, galit ka na, gusto nang basagin ang television mo pag nakikita mo sila. Di ba? Hindi mo pa nare-realize kung anong kaharian you belong. Right? Hindi mo naintindihan na you belong to the kingdom that cannot be shaken. Hindi mo pa naintindihan that you belong to the kingdom coming down on earth physically in the future. Hindi mo pa naintindihan na tayo ng mga anak ng Diyos Kristiyano ang tagapagdala ng kingdom expansion dito sa lupa. Amen. So ang agenda dapat natin everyday is the agenda of expanding the kingdom. Amen. Fruitfulness. Man multiplies God's presence. Kaya pag tayo nag-evangelize at naligtas at nagkaroon ng Bible study, nagkaroon ng ministry, yung presensya ng Diyos namumultiply sa tao. Namumultiply sa Bible study kung saan meron, if 2 or 3 gathered together in my name, there am I in the midst of them. Amen ba? And then later on, stewardship. Man governs creation responsibly. So, dapat makita natin yung model na yan, image, representative of God on earth, ambassador. Amen ba? Maganda na ngayon kasi Kristiyano na, madaling kausap. Pag hindi pa Kristiyano, hindi pa tumanggap sa Lord, hindi niya maintindihan ito. So I'm talking now to, of course, everyone who surrendered their life to Christ. Alright? Kung meron bang hindi pa ligtas na nakakarinig, either social media, online, whatever, may the Lord give grace na maintindihan nito at mag-desire siya to be part of the kingdom. Hindi denomination. Hindi rin kingdom hall. Liliwanagin ko. Amen? Yung ang kaaway, pinangakuan sila, hindi kingdom of heaven, kingdom hall. So, na-deceive din. Tayo ay, pag sinabing kingdom of God, it is the dominion of God. Domain of God. Alright? So, ang gospel of the kingdom, before Christ died at the cross of Calvary, ipinangako na yan, ipinitch na yan. Nasa Matthew chapter 4, verse 23, di ba?
And Jesus went about all Galilee, teaching in their synagogue and preaching the gospel of the kingdom. So before his death, may gospel of the kingdom. Amen. And healing all manner of sickness and all manner of disease among the people. So meaning, yung 5 dimension, ay magsisimula pa lang ako, bibilisan ko. Amen. Mahabang background yon. Okay, para maintindihan, ano ba yung kingdom na yan? Gospel of the kingdom, gospel of salvation. Okay. Pero mabilis lang. There should be the proclamation of the kingdom. Kingdom proclamation. The announcement that God is the king. God rules. Announce the kingdom. Kaya nga, sa Matthew 4:17, repent for the kingdom of heaven is at hand. Amen ba? Ang kaharian ng kalangitan ay nandito na sa lupa. Meaning, the kingdom message declares, God is restoring His rule on earth. Alright? It means the Messiah has arrived. It means a new order is beginning in the New World Order. New order sa lupa na makasalanan ay maapektuhan na ng kaharian ng Diyos. Right? Ang principle, the kingdom must be proclaimed before it can be experienced. Walang naboborn again na hindi nakakarinig ng gospel of salvation. After ang isang tao, marinig niya ang gospel of salvation, right? Papasok siya sa kingdom of God. So, huwag tayong makonfuse dyan, ha? Ang kingdom of God is vast, malaki. Ang gospel of the kingdom is God rules. Pero ang ginagamit natin para makapasok ang tao sa kingdom of God is the gospel of salvation. Maliwanag? The kingdom salvation or entrance into the kingdom. That's number 2. Ito yung dimension. Number 2. Pag ipinoclaim ang kingdom of God through Jesus Christ, yan ay gospel of salvation, magkakaroon ng personal conversion yung tao. Makukonvert ang kanyang sarili na maging part ng kingdom of God. Except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. He cannot understand. Ngayon, nakita nyo na? Wala kayong nakita sa mata, pero nakita means na-understand nyo na? Once you accepted the Lord Jesus Christ in your heart, the Lord will give you a new heart, a new heart, and i-restore ng Diyos ang iyong kaisipan through the Word para maintindihan mo ang ibig sabihin ng kingdom of God. Praise God. So, you cannot participate in God's kingdom without the experience of new birth. Very strong ang mga words na yan. Maraming gustong maglingkod sa Diyos. They want to participate in kingdom expansion, pero pag hindi born again, napapagod. Number 2, napoprostrate. Number 3, murmur. Sa English, murmuring. Kita yun? Almost magkaparehas na, no? Number 4, whining, murmuring, complaining. Yan ang sign ng mga taong they go to church pero they don't belong to the kingdom. Kasi you cannot participate in kingdom expansion very well at tamang-tama pag hindi ka born again. Ang hirap. You are doing a work na hindi para sa'yo. Ang unang step is for somebody to be born first into the kingdom. Once you are part of the kingdom, that's the time you can participate effectively. May mga tao rin na sumasama-sama, pataristis, di ba? Hindi nyo alam yun, mga kabataan. Okay. Alam nyo ba yun? Sinong alam ang ibig sabihin ng pataristis? Saling pusa. Pag hindi ka pa born again, hindi ka pa sumuko sa Lord, hindi pa ginawang Lord and King, si Lord Jesus sa buhay mo,
you are welcome. But, mapapagod ka. Pangalawa, hindi ka stable. Pag may another wind of doctrine na kakaiba, ay baka ito ang totoo, lilipat ka. Pupunta ka sa iba, magha-hopping ka, church hopping. Mamaya nandito ka, mamaya nandun ka sa kabila, mamaya nandun ka, Why? Because you don't understand the kingdom. In the last days, nakasulat yon, one of the prophecy, in the last days, ang mga tao ay may masakit, this is metaphor, mangangati ang kanilang mga tenga sa ipapangaral. Pag ipapangaral mo ang totoo, ang tama, ang salita ng Diyos, nangangati ang tenga nila at sila ay maghahanap ng mga teachers na gusto lang nilang pakinggan. Oh? Amen? Amen ba? Pag medyo masakit na, nangangati na, lilipat. Maghanap ng teacher na nagpapatawa. Ako hindi marunong magpatawa masyado. Pinipilit ko, pero wala naman tumatawa masyado sa inyo. Diba? In the last days, may mga taong ganon. They look for teachers that will entertain them. Entertain them. Pero, purihin ng Diyos. Sa mga anak ng Diyos and those who belong to the kingdom, they are willing to learn. They are willing to obey. They are willing to expand the kingdom. Amen ba? They are willing to sacrifice. Yan yung kingdom of God. Yung mga kingdom citizen. Sabi mo sa iyong katabi, I am a kingdom citizen. Ang pangatlong dimension is kingdom discipleship. Ano yung kingdom discipleship? Training the citizens of the kingdom. Kaya yung AGMA, yung life group, yung on Eagle's Wings, ay kingdom discipleship. Si Lord Jesus Christ, hindi siya tumigil sa conversion. He formed His disciples. Note, maraming nakikinig sa Kanya. Pero nagsimula siyang buuin ang kanyang grupo, ang kanyang disciples, ang mga sumusunod sa kanya. Amen. Sabi niya, follow me and I will make you fishers of men. Amen ba? Meaning, the kingdom requires transform people who live under the rule of God. Ang karya ng Diyos ay kailangan niya ng mga transformed people who live under the rule of God. It includes, ito yung mga pinag-aaralan sa Kingdom of God, kingdom values, renewing the mind, living under Christ's authority. Alright? Isa sa mga pinaka-powerful na teaching ng culture ng Kingdom of God ay ang Sermon on the Mount or Beatitude. Beatitude. Actually, yung Beatitude na yan ay inayos natin sa G7 10-10-10. Nandun yun, yung 4 pillars. 4 pillars. Okay? In making decision in life. So, kingdom discipleship. Kung mapansin ninyo, salvation makes converts, but discipleship produces kingdom citizen. So after you are converted to Christ, in the denomination, in the religion, after you are converted to the Lord, after your heart is converted from unbelieving to believing, from worldliness to kingdom-mindedness, ang susunod ay training sa kingdom citizenship. Maliwanag? So kung tayo ay naatasan na gawin ang isang trabaho, isang bagay, huwag mong isipin, inuutos-utosan ako nito ay, mas matagal na ako dito kaysa, kala mo kung sino siya. No, don't think on those, yung mababaw na kaisipan na ganon. You think on the parameter na I am being trained to kingdom citizenship. Amen ba? Kingdom citizenship. Are you practicing
citizens of God's kingdom? Okay. So, ang pang-apat, kingdom demonstration. Oh. So, nakikita nyo na, after AGMA, after life group ng mga pinag-aaralan ninyo, loaded na kayo. Yung iba, loaded na. Anong ibig sabihin ng loaded? Parang, anong kwenta ng machine gun na walang bala? Pag ang machine gun walang bala, puro putak yan. Di ba? Pero pag machine gun may bala, tinatamaan ang kalaban. Madidemonstrate ang firepower, ang power of God. Amen. Ginawa ba yan ng Panginoon? Model ba yan sa Biblia? Yes. Jesus demonstrated the kingdom through supernatural works. Sabi niya sa Matthew 12 verse 28, "But if I cast out devils by the Spirit of God, then the kingdom of God is come unto you." For the kingdom of God is not about eating and drinking. It's not about the chores of life. It's not about yung mga ginagawa lang natin. The kingdom of God is the demonstration of the power of God. Amen. So, makita natin ang Lord, i-demonstrate niya ang power ng kaharian. Ano yon? Healing the sick, casting out demons, raising the dead, multiplying provision. Multiplying provision. Yung isda, napaparami. Pastor, wala pa tayo dyan. Yes. Papunta tayo doon. Papunta tayo sa supernatural. Sinong nakiki-journey? Si mahirap mong magkaroon ng supernatural na manifestation ng power of God pag wala kang faith. Pag wala kang, hindi ka magkakaroon ng supernatural faith or faith faith that can create supernatural or demonstration ng power of God pag wala kang word. So the word of God produces faith. Faith comes by hearing and hearing and hearing. Present progressive tense. Hindi yan sinabing faith comes by having heard. Ang sinabi ay faith comes by hearing, meaning continuously listening, continuously hearing. Now, ang continuously hearing ay hindi yung nakaupo ka lang na makikinig. Ang continuously hearing, that includes preaching, life group, meditation, memorization, recitation, reciting the word. Remember, pag sinabing meditation, you speak the word, you meditate, until it becomes the voice of your mind. The Word of God becomes a voice in your mind, in your thoughts. Listening yon. Amen ba? Dapat nami-memorize yung Psalms chapter 1, magagandang verse, buong chapter. Psalms 23, buong chapter. Psalms 91, buong chapter. Mga ganun, di ba? Tapos, naririnig mo siya. Pag naririnig, nami-meditate mo, kaya naririnig mo na. Kailangan bang i-memorize pati yung verse 1, verse 3, verse 4? O kung pwede, kaya mo, okay lang. Pero pag hindi mo naman, direct yung chapter, okay lang. Ang importante, you meditate it, you recite it, you hear it, you listen to it, you study it. Ba? Pag mag-Hebrew ako, madali. Bakit? Hibudidod. O, di nandun na lahat. Tama? Amen? Yung iba hindi naintindihan yun, siyempre. Pero pag sinabing hibudidot at nakinig kayo sa teaching ni Sister Catherine, isang chapter yun. Amen ba? Praise God. So kingdom demonstration. The kingdom is not only declared, it is demonstrated. Sino ang nagdi-desire dito na pagdating ng araw, siya ay kaya niyang i-demonstrate ang power ng kingdom of God? Ang unang demonstration ng power of God ay yung nabago ang buhay mo. Amen! Bago ka makapag-cast out ng marites na espiritu, dapat na-cast out mo muna o na-discipline mo muna ang iyong dila. Amen ba? Bago ka makapag-cast out ng tulugin na espiritu,
Di ba? Dapat ikaw muna ay disiplinado sa paggising. Amen ba? Bago ka makapag-as out ng katamarang magbasa, di ba? Ikaw muna ay dapat masipag ng magbasa. Amen? Ganon yun. See, your first manifestation of God's demonstration ng power of God is a transformed life. To become a kingdom citizen, practicing kingdom citizen. Not the word practicing. Amen ba? Yes, may struggle. During the training time, may struggle. Wala nakaka-perfect. Ako, sa una yon. Ako, piniperfect ko. Dapat gumising ako ng alas 12, pero hindi ako nakakagising. Bakit? Gising pa ako eh. Alas 12, paano ko gigising? Gising pa nga ako eh. Di ba? Pero kung sana makatulog ako ng 9 or 10 o'clock, gigising ako ng alas 12 to do a spiritual warfare. Di ba? Yan yung aking panata sana, kaso grabe. Kailangan itulog ko muna tapos gumising, di ba? Pangalawa na gusto kong gawin, alas 4, yung fourth watch. Gigising ako para mag-declare ng Word of God sa araw na ito. Yung araw na ito ay God rules, the kingdom of God ang siyang mangyari. Di ba? At may isa akong oras na gustong i-perfect yung alas 3 ng hapon. Okay, yun yung isa na pwedeng pagod ka na sa araw, alas 3, i-declare mo ang God's grace. Oo, God's rest, God's grace. Amen ba? So, 3 times a day din. 3 times. Kung gusto nyo dagdagan, maganda. Dagdagan ninyo. Ang alam nating 3 times a day kasi, bago kumain sa umaga, bago kumain sa lunch, at saka bago kumain sa gabi. 3 times din yun, Pastor. Oo nga, no? Okay? So, yung isa, spiritual warfare, yung isa, declaration, at yung isa ay tungkol sa God's grace and the declaration of the power of the blood of Jesus, 3 o'clock in the afternoon, pwede yun. I'm trying to perfect that, pero siyempre, pag traveler ka minsan, di ba? Pero pag nandun ka sa loob ng bus, ang sarap. And last is kingdom expansion. So, tandaan po natin na ang evidence na ang rule of God ay nagsisimula niyang ma-invade ang mundo kasi yung mga broken world ay naaayos. Sino sa inyo dito naayos ang kanyang broken world? Naaayos ang broken world niya. Yung sira-sira at baku-bakong daan. Sino sa inyo dito? Amen. Meaning the kingdom of God is invading. Okay, the earth. So, for the kingdom of God is not in word only but in power. Nasa 1 Corinthians 4:20. Kingdom expansion. Anong ibig sabihin niyan? Multiplication through disciples. So, anong ginawa ng Panginoon? Jesus expanded the kingdom through sending disciples. Go ye unto all the world. Alam natin yan, yung ating whole year round. Alright? Vision, mission, and provision. Keys to the Great Commission. So, ang mission natin is to preach the gospel, to make disciples, and to establish communities of believers. Ano yun? Church planting. Kaya ginagawa natin, yung ginagawa natin sa WCCT, Christ Our Life Ministries, Christian Church of the Philippines, is doing actually yung 5 dimension ng Kingdom of God. Ngayon nyo lang nare-realize, ay, gayam. Di ba? Amen? Praise God. So God's original design, God wants to bring that model of completing this kingdom model. Okay, yung 5 na yan, proclamation, announcing the King. Bring people to the kingdom. Yan yung salvation. Discipleship, form kingdom citizens. Demonstration, reveal the kingdom power. And expansion, multiply the kingdom on earth. Amen? So, ang Genesis design, nasatisfy ba? Image of God. Sa salvation restores the identity, image of God. Likeness of God, discipleship forms the character. Yung likeness of God yan. Dominion of God, the kingdom power restores authority.
So pag sinabing dominion, authority na ang na-restore. Pag likeness, discipleship, na-form ang character. Sa image of God, through salvation, nare-restore ang identity. Lumilinaw ba mga kapatid? Okay. Kung ikaw ay, let's go to practicalities now. Praise God. So, ginawa ba yan ng mga apostle? Yes. Ano ang iprinitch ng mga apostles after ang Panginoon Kristo ay nagbigay ng Great Commission? Nasa Acts chapter 28 verse 31. Anong nangyari? Preaching the kingdom of God and teaching those things which concern the Lord Jesus Christ. Kita nyo? Hindi sila tumigil mangaral ng kingdom of God kasi yun yung main agenda. At ang nakasulat sa Matthew 24, sinabi ng Panginoon Kristo, and this gospel of the kingdom shall be preached unto all the earth as a witness. Kaya mapapansin ninyo, ang mga preaching ngayon ay tungkol sa kingdom of God. In the next 1, 2, 3, 4 years hanggang 5 years, magkakaroon ng preaching ng kingdom of God restoration. Prediction ko lang. Dadami ang mga ngaral ng kingdom citizenship, kingdom of God, kingdom restoration, at marirealize ng mga churches ito. Nauna na lang tayo. Isa tayo sa mga nauna. Marami siguro nangangaral ngayon. But ang emphasis natin is the rule of God on earth starting from the individual. The kingdom of God is inside of you. Amen ba? Praise God. So, practicality, para makita natin, ulitin ko, pag tayo ay nag-preach or nag-soul winning at tumanggap ang Lord, anong tawag doon? You are proclaiming the kingdom. Pag nag-proclaim mo at tinanggap niya sa Lord, ano yung model ang ginawa natin? Anong model? Image, likeness, or dominion? Keyword, identity. Image. Okay, magkaka-relate yan ha. Pag nangaral ka, tumanggap sa Lord, you are restoring the image of God. Kasi pag hindi Kristiyano, yung image of God, parang naapakan, parang, ano tawag ito? Hindi naman nawala, nabura. Yung parang coin na malabo. Okay? Nandun pa rin, image of God, pero malabo. Now, when you preach the gospel and through Jesus Christ our Lord, tumanggap siya, you are restoring the identity. You are restoring the identity in Christ. Pag ang ipinits mo religion, anong ginagawa mo? Walang nare-restore. Pag religion. Pag denomination, wala din. Kaharian ng tao yun. Pag ang ipinits mo, gospel of salvation through Christ Jesus, ano nangyari? You are bringing him back to the kingdom of God. You are restoring his identity in Christ. Amen? So God created man in His own image, identity. At ngayon, ang image of God is the Lord Jesus Christ, ang model. Nasa Hebrews yan, chapter 1. Ang liwanag doon. He is the image of the invisible God. The perfect image of the invisible God. Ang Panginoong Jesucristo. Ngayon, pag yung naligtas na siya, tumanggap sa Lord, sumuko sa Lord, tinanggap niya si Lord Jesus Christ as Lord and King sa buhay niya, anong makikreate sa kanya? Magkakaroon. Pag tunay niya, genuine na, magkakaroon siya ng bagong puso, bagong pagkatao sa kanya, pero infant. So, huwag niyong gawin yung magkasala ng neglect. Di ba? Ano yung neglect? Alam ng mga nanay yan. Pag nanganak, at hindi nasikaso yung infant, gutom, nakikichismisan, pero hindi, sabi ng bata, tapos pinamigay pa niya yung anak niya. Anong tawag doon? Kapangkasinan? Asagapet. May pangkasinan nila. Asagapet.
Huwag maging asagapot. Parang Hebro, asagapot. Pangasinan. Pabayang ina. So pag meron tayong nasulwin, aalagaan natin yon. Pagdating dito, yung kanyang stage, alagaan, tiyagaan, hanggang sa dumating siya sa ready na siya, tuturuan na siyang maging kingdom citizen. Ano ang goal natin sa kingdom citizenship? Pag tinitrain maging citizen of the kingdom, ano ang goal natin? Sa tatlong model, image, likeness, dominion. Ano ang goal natin? Likeness. Character ng Panginoon. Righteousness, goodness, fruit of the Holy Spirit, obedience. Nandun yun. Likeness yun. So yun yung pinag-aaralan sa G7, 10-10-10. Yun ang pinag-aaralan sa life group natin. AGMA. We are producing kingdom citizen. Okay, pag nakita na nila yun, naintindihan na nila, magra-rise up sila sa next, sa restoring the authority. Authority to the Word, authority to the Word of God, to the Spirit of God. Alam na nilang mag-demonstrate ng power, authority over the works of the enemy. So ano ang nire-restore natin doon? Dominion. Nandun sa model ng dominion. We are restoring the authority. So napakasimple lang. Okay? Pag nakita nyo yung framework na yan, that's the framework, image, who you are in Christ or position in Christ, likeness, the character of Christ in you, Christ-likeness, and dominion, the authority. So, minsan, naghahalo yan kasi iba-iba ang stages natin ng ang pagkakaintindi pa or level, but that is the model ng God's original design. Amen ba? Kaya wag tayong magturo lang ng sabog kung saan-saan kasi naka-framework tayo dyan. At yan talaga, kahit pag ikot-ikutin mo yung scripture, models, at iganon mo yan, babalik at babalik, makikita mo yung pattern na yan. Maging sa mga parables, mapapattern mo yan. Kung strong ka sa authority, may authority ka sa pera, marami kang pera, authority yan. Pero bagsak ka sa character, likeness, hindi pa rin effective. Yung image of God, born again, yes. Walang character, hindi effective. Born again, yes. May character, yes. Walang dominion, hindi pa rin effective. Kasi ang gusto ng Panginoon, ma-restore yung tatlong yan. Image, likeness, and dominion. Amen. Doon sa dominion, pag sinabing, go and multiply, dominion yun. Amen ba? Pag multiplying leaders and disciples, dominion yun. Training disciples, likeness. Okay, yun lang naman yun para maintindihan natin. Sinong nakakasunod at mayroon lang na naiukit. Mahirap mag-ukit kasi sa utak. Madaling magsulat sa blackboard, whiteboard, pero mahirap mag-ukit sa isip. That's why I'm repeating it, okay, from time to time, kasi yun yung ating gustong sundan at maintindihan. Because if you know the framework, madaling basahin ang Bible. Madaling basahin. Let's all stand and pray. Ay, oo nga pala. Nandito mo siya. Okay, sige. Okay, so, si Casey ay representative ng TMC Pangasinan sa Thailand. Aalis siya bukas, babalik ng 22. So let's pray for her. Praise the Lord. Na hindi na siya paubo-ubo. Sana, ito ba ang travel niya na mag-isa? Na may kasama siya sa San Carlos. Ano? Okay. Singapore may kasama din siya doon eh. Pero, let's pray for her. And, nasan siya? Nandito ba? Akala ko umalis na. Alika dito, Case. Praise God.
Amen. So, ito kasi, late nilang sinabi na pwede tayong magpadala ng representative sa Thailand. At actually, ipinush nila yon. Kaya nung late, medyo napamahal. Pero let's prepare for next year. Kung hindi na si Casey, at least makapagpadala tayo ng 2, 3 sa Thailand na mag-attend ng conference ng The Mailbox Club next year. Paghandaan natin. Amen ba? May nagde-desire ba? Pero dapat implementor tayo ng The Mailbox Club. Ang Mailbox Club ay parang agila ka sa mga elementary level. Yan yun. Running for 6 months din yun, yung kanilang mga gamit. So, praise the Lord. Ang trabaho ni Casey pupunta doon, magki-conference, nag-contribute ka sa presentation, di ba, ng Pangasinan. Okay, so, buong mundo yon nang mayroong Mailbox Club, ay magkakaroon ng presentation ang bawat bansa. So, ginather yung mga presentation, nag-contribute ang Pangasinan sa presentation ng Pilipinas, and Casey is the representative. So, let's pray for her. Praise the Lord at praise God. Sa oras na ito, tayo ay magkaisa at panalangin na ang ministry na ito sa mga children natin. Hallelujah. The Bible says that we teach the child in the way they should go, and when they grow up, they will not depart from it. Pero mahirap magturo na walang mga teachers. Let's pray na tuloy-tuloy na ang pag-raise up ng Diyos ng mga teachers na may heart sa mga kabataan, sa mga children natin, hanggang sa mga young people. So, Father, in the name of Jesus, we come to you, Lord, and pray for Casey as the representative of TMC Pangasinan. Lord God, to Thailand conference, and we pray, Lord, that she'll be continually in good health. Thank you, Lord, for the spiritual and physical strength na patuloy na pinapadali niyo sa kanya. Bless her, O God, at maging ang kanyang logistics, ang kanyang mga financial needs, O God, kayo ang mag-provide sa kanya, Panginoon, and her safety, in the name of Jesus, cover her with your precious blood in Jesus' mighty name. And thank you for the angels of heaven that encampeth round about her, at maging sa mga ka-journey niya, kasama niya ng mga ibang mga representative, we pray, Lord God, that you will cover them with your precious blood. Thank you, and we declare blessing upon them. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Praise the Lord. Yung mga Ayan po. So ngayon po, darako naman po tayo sa tithes and offering. Tinatawagan ko po si Sister Giselle para pangunahan po tayo sa declarations of tithes and offerings. Tayo pong lahat ay tumayo at sabay po nating i-declare ang Amen. Sound check. Sound check. Sound check. Wala. Sound check. Nasa labas po yung envelopes kapag sama-sama po nating hawakan ng ating mga tithes and offering. Sound check. Amen. Alam naman po natin na life and death is in the power of our tongue. Amen po ba? Amen. So sa oras na ito, as we declare the word and promises of God, we speak life in our finances, multiplication. Amen. So, i-claim natin habang hindi lang natin to binabasa, kundi we mean every word na sinasabi natin. Hallelujah. Father, we realize that you are our source, and you are therefore the source of all our blessings. So we give our tithes and our offerings unto you this day as a token of our love and appreciation for you, and for your love, grace, mercy, and your blessings upon our life. We give and commit them unto you, not grudgingly or of necessity, but we willfully and joyfully give them to you. For your word says that you love those who are cheerful givers.
You instructed us to bring all the tithes into the storehouse and prove you, O God. So, Father, as we give our tithes and our offerings, we thank you for proving yourself strong in our life with your open windows of heaven blessings. Father, we confess your word that all our needs are met according to your riches in glory. We have all sufficiency in all things. All our bills are paid, and we have plenty left over. We also confess your word that we are blessed exceedingly, abundantly, and above all than we can ask or think, spiritually, physically, socially, and financially. Father, because we are a tither and a giver, we also thank you for the rights and privileges you have given unto us to decree your word over our life. We therefore decree that we are blessed coming in and blessed going out. We are blessed in the city and in the field. We are blessed in our finances and blessed in the storehouses of our savings. We are blessed to be the lender, not the borrower. We are blessed to be the head and not the tail. And we are blessed to be above only and not beneath. As we give our tithes and our offerings, we thank you for blessing them to be multiplied and given back unto us. A good measure, pressed down, shaken together, and running over, shall you cause them to be multiplied, and return unto us from the north, south, east, and west. Father, you also said in